tindahan, mga best friend. Meron silang hawak na pitaka. Maglalabas po sila ng, kunwari, 1,000. Maglalabas sila ng 1,000, iaabot doon sa tindera, pero ibabalik naman doon ulit sa pitaka, mga best friend. And then, yung tindera, magbibigay siya ng sukle. Ang katotohanan, yung 1,000 nandun pa rin sa babae or lalaki na gumagawa ng modus na ito. The other one, kunwari magpapalit yan ng pera, no? Kunwari 500 yung gustong palitan. Di papalit niya, parang iaabot niya ulit, pero ang katotohanan, best, ibabalik muli niya dun sa kanyang pitaka. Kaya sa mga best friends natin dyan na tindera, mga best, mag-ingat po kayo ha dito sa palit pera modus na ito. Meron pa actually last 2013, mga best friend, ang modus nila, kunwari makikipagpalit talaga ng pera. Pero ang katotohanan, 1,000. Pero katotohanan, 100 yung ibibigay nung magpapalit ng pera. Color, itong mga to Mag-ingat kayo dyan, mga best friend, sa palit pera modus na yan para hindi kayo para hindi po kayo mabiktima ng palit pera modus, mga best friend. Siguraduhin nyo na kapag meron kayong customer, wag muna kayong gumawa ng ibang bagay. Katulad po nung sa cellphone, diba? Madali kang madistract kapag meron kang customer, tapos nag-cellphone ka, malilito ka na niyan, best friend. At syempre, stay focus dun sa mga customers mo. At kapag na-receive mo yung pera, sabihin mo, eto, lagi ko itong naririnig sa mga fast food, sa mga pharmacy, best friend, lagi nilang sinasabi, I receive 100 pesos, I receive 1,000 pesos, ganon. Para mas ma-confirm, best friend, na yung binigay na pera is eto nga talaga. Ang galing kasi, ang galing ng mga kawatan na ite. Grabe sila. At syempre, huwag pa kayo kukuha ng bayad hanggat hindi pa tapos, best friend, na bumili or mamili yung bumibili. Yun yung nakakatakot, mga best friend Dati kasi meron yung salisigang, budol-budol, basag salaminggang, pangganggang. Madaming nauuso, mga best friend, na gang dito sa Pilipinas. Siyempre, ito, akyat bahay gang, bahala na gang. Bet ko yun yung bahala na gang. Meron pa yung dugo-dugo gang. Meron din yung yung budol-budol kasi pa-sweet talk o kaya naman na hypnotism, yung kanilang mga ginagamit. Kahit na pang klase po ng modus, scam, or gang yung mga yan, best friend. Tandaan nyo, kung tayo po ay maingat, wala pong mangyayaring ganyan. True lalay? True lalay! Kaya sa mga best friends natin, hindi lang basta-basta ingat, kundi doble ingat, mga best friend. Sana naman maawa tayo dun sa mga tindera din natin, no, mga best friends. Kayo naman na mamimili, huwag kayong mag-take advantage. Pare-paras tayo naghahanap buhay, huwag ganon. Huwag ganon. Pero ngayon, visible na yung mga kapulisan dahil nga papalapit na yung Christmas. Mas marami ng tao na mag-flak pupunta, ang English ko, flak. Pupunta sa mga mall, sa mga palengke. Visible na yung mga kapulisan. Kaya kung meron kayong nakita na ganyan, na meron kayong na-witness, then call, mga best friend, yung mga natin, kapulisan natin. Uy, pwede mo na akong i-text sa aming i-text line. Iyon, isa pang good news yan, mga best friend. Text mo ako, ha? 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. At syempre, pwede mo na pong i-like ang aming official fan page at IFM Dagupan. Meron din kami sa YouTube, Twitter, Instagram. Meron din po, mga best friend, ang aming official website, rmn.ph. Hanapin mo lang doon ang IFM Dagupan. Magbabalik tayo, mga best friend, at aalamin natin ang mga tumitrending ngayong araw ng Thank God It's Friday. Dito lamang yan sa programa puno-puno ng chika, palo-palo sa ubag.